Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video. At sa video na to, i-review natin itong Xiaomi Mi 11 Lite. Ito na kaya ang perfect mid-range phone sa'yo ngayong 2021. Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So si Xiaomi Mi 11 Lite ay na-release dito sa Philippines noong April 2021 na merong official price na 14,990 pesos or almost 15,000 pesos na merong 8GB RAM at 128GB ang internal storage. So alam nyo naman na merong bigger brother itong si Xiaomi Mi 11 Lite, yung Xiaomi Mi 11 na isang flagship smartphone na na-review na rin natin dito sa ating YouTube channel at napakalupit po ng smartphone na yon. So yan, nag-offer sa atin si Xiaomi ng mas affordable na Mi 11 at ito nga ang Xiaomi Mi 11 Lite at powerful din po ang chipset na ma-offer ng smartphone na to, Qualcomm Snapdragon 732G. At dito sa ating review, titingnan natin kung maganda nga ba itong smartphone na to. At sa mga interesado sa Xiaomi Mi 11 Lite, huwag kayo mag-alala mga ka-J-Vlog, ilalagay ko po yung link sa description kung saan to pwedeng mabili. So share ko lang sa inyo yung mga nagustuhan ko dito sa Xiaomi Mi 11 Lite. Number 1, meron siyang lightweight design. So yun ang unang mapapansin nyo dito sa smartphone na to pag hinawakan nyo mga ka-J-Vlog. Sobrang gaan netong si Xiaomi Mi 11 Lite. Perfect na perfect sa kanya yung kanyang pangalan na Lite. So yun nga, makikita nyo rin sa box ng Mi 11 Lite na meron siyang featherweight design. At yun nga, totoo yan mga ka-J-Vlog. Nagulat din ako sa gaan netong smartphone na to. So hindi siya hassle gamitin kasi napakagaan niya at very portable lang. Number 2, meron siyang AMOLED display. So ito yung isang advantage din nitong smartphone na to dahil napakaganda po ng display niya. Very sharp at very vibrant yung colors niya. So paniguradong mas may enjoy nyo po manood ng movies dito and of course pag maglalaro kayo. At yes, nasubukan ko na yan nung naglaro ako dito sa Xiaomi Mi 11 Lite. Mas na-enhance pa ng display niya yung graphics ng nilalaro nyo. Number 3, meron siyang 90Hz screen refresh rate for smoother animation. So ito rin yung malupit dito sa smartphone na to. Biruin yung AMOLED display na siya tapos mataas pa yung screen refresh rate niya. So para sa akin, ito si Xiaomi Mi 11 Lite ay merong premium display. So number 4 sa chipset, napaka-powerful din ng chipset na nilagay nila dito sa kanyang price segment. Meron siyang Qualcomm Snapdragon 732G. Grabe outstanding po yung performance ng smartphone na to. Pagdating sa gaming, kayang-kaya niya mag-handle ng mga heavy games in high settings. So number 5, meron siyang dual stereo speakers. So napakaganda ng speakers nitong smartphone na to. Very rich yung sound na napoproduce niya at napakaganda po ng bass. Number 6, support niya ang 33-watt fast charging. So hassle-free na po mag-charge dito sa smartphone na to. And number 7, of course, sa design. Sobrang nagustuhan ko po yung design nitong si Xiaomi Mi 11 Lite. Lalo na po yung kanyang back cover na parang mirror design siya. Makikita nyo kasi yung reflection nyo sa back cover nitong smartphone na to. Kumbaga, pwede na kayong manalamin dito sa Xiaomi Mi 11 Lite at sobrang nagustuhan ko po yan dito sa smartphone na to. And nagustuhan ko rin yung design ng kanyang camera module. So yun lang mga ka-J-Vlog, yung mga nagustuhan ko dito sa Xiaomi Mi 11 Lite. Sana po nakatulong po sa inyo to kung nagde-decide kayong bumili netong napakalupit na mid-range phone ni Xiaomi. So next naman, explore natin yung design at yung build quality ni Xiaomi Mi 11 Lite. Kung makikita nyo, napakaganda po ng design ng smartphone na to at meron siyang mirror design. Ayan, nakikita nyo yung reflection nyo sa back cover ng smartphone na to. Ayan, kitang-kita ako ng vlog. Oh. So yun, meron nga siyang glossy finish na sobrang prone po sa mga fingerprint smudges. Kaya kung wala po itong case mga ka-J-Vlog, parating nyo pong pupunasan itong Xiaomi Mi 11 Lite. At ang maganda dito sa smartphone na to is glass na po yung kanyang back cover, meaning yan scratch resistant siya. And nasa upper left corner yung kanyang square shape camera module at meron siyang triple rear camera. At kung makikita nyo, napakalaki po ng main camera niya. Meron tayong Xiaomi logo dyan. At yun nga, napakagaan na itong smartphone na to mga ka-J-Vlog, solid. And sa tingin ko, itong Xiaomi Mi 11 Lite yung pinakamagaan na na-review ko ngayong 2021. So sa frame naman, meron siyang glossy finish at yan, meron siyang slim design. So sa right side, nandito ang kanyang power button / fingerprint scanner. At kung makikita nyo naman, napakanipis din ng kanyang button. Diba? Parang pinantay na nila sa frame. Oh. At meron tayong volume rocker dito sa taas. Sa taas naman ng smartphone, meron tayong IR blaster and yung microphone. Sa left side, wala tayong makikita. Sa baba naman ng smartphone, nandito ang kanyang SIM card slot microphone.
USB Type-C port at yung kanyang speaker grills. So reminder lang na ito si Xiaomi Mi 11 Lite ay meron dual stereo speakers. At ang maganda naman dito sa smartphone na to, out of the box po is meron na siyang pre-installed na screen protector. Tapos sa display, ayan, napakaganda po ng display nitong smartphone na to. Very premium para sa akin. Yun nga, meron na siya Super AMOLED display, a 90Hz screen refresh rate, at naka-punch hole na po itong si Xiaomi Mi 11 Lite. So meaning yan, meron tayong full view display dito sa smartphone na to na mas may enjoy nyo pa maglaro at manood ng movies. Si Xiaomi Mi 11 Lite ay meron triple rear camera. Yung main camera niya ay merong 64 megapixel f1.79 aperture. Meron siyang 8 megapixel ultra-wide na merong f2.2 aperture at 5 megapixel macro lens na merong f2.4 aperture. Meron siyang dual LED flash at capable siya ng 4K video recording up to 30 frames per second. Pagdating naman sa front camera, meron siyang 16 megapixels f2.5 aperture. Video sample rear camera of the Xiaomi Mi 11 Lite. So ang pinaka-max resolution niya is 4K resolution, pero ang gamit natin ngayon is Full HD 1080p at 60 frames per second. Ayan, solid oh. Ganda ng ulap oh. Ganda ng camera nito mga lods. Nice. Video sample movie frame mode of the Xiaomi Mi 11 Lite. So ang pinaka-max resolution niya is 4K resolution, pero ang gamit natin ngayon is Full HD 1080p at 60 frames per second. Nice. Video sample ultra wide camera of the Xiaomi Mi 11 Lite. So ang pinaka-max resolution niya is Full HD 1080p at 30 frames per second. Ayan ang ultra wide niya. Solid, no? Video sample steady mode of the Xiaomi Mi 11 Lite. So pinaka-max resolution niya is Full HD 1080p at 30 frames per second. Ayan mga ka-J-Vlog, sinishake-shake ko na yung smartphone. Solid oh. Grabe yung stabilization niya. Talon tayo ah. Yan, tumatalon na ako dyan. Solid oh. Wow. Grabe yung steady mode nito. Super stable. Video sample front facing camera of the Xiaomi Mi 11 Lite. So ang pinaka-max resolution niya is Full HD 1080p at 60 frames per second. So ang linaw ng front cam nito. Ang ganda. Video sample movie frame mode of the Xiaomi Mi 11 Lite sa front camera. So ang pinaka-max resolution din is Full HD 1080p at 60 frames per second. Okay siya. Video sample dual video mode of the Xiaomi Mi 11 Lite. So ito yung maganda dito. Pwede niyong pagsabayin yung video recording ng front at rear camera. Ayan. Para lang tayo nagvi-video call eh, no? Sa display, si Xiaomi Mi 11 Lite ay merong 6.55 inches AMOLED display na merong resolution ng Full HD+, 1080 by 2400 pixels sa merong 402 pixels per inch. Meron siyang Corning Gorilla Glass 5 protection, 20 by 9 aspect ratio, may 90Hz screen refresh rate, and a punch hole display. Sa OS naman out of the box, meron siyang Android 11 with MIUI 12,
Sa chipset, meron siyang Qualcomm Snapdragon 732G. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.3 GHz. Sa GPU naman, meron siyang Adreno 618. Meron siyang 8GB RAM at 128GB ang kanyang internal storage. And good news, expandable pa ang kanyang storage via microSD card. USB Type-C port na siya. Dalawa ang kanyang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. At yung fingerprint scanner niya nga ay side-mounted na. Capable siya ng 5 GHz na Wi-Fi. And pagdating naman sa battery, meron siyang 4,250 mAh non-removable battery with 33 watt fast charging. So next naman pag-usapan natin yung gaming performance nitong si Xiaomi Mi 11 Lite. So itong ang smartphone na to ay equipped ng Qualcomm Snapdragon 732G na merong Adreno 618 na GPU. So nag-game test ko na itong smartphone na to at pasado naman siya sa aking game test na handle niya po lahat ng mga tinest kong heavy games at nakaset pa po ako sa high settings. So sobrang nasatisfied ako sa gaming performance ni Xiaomi Mi 11 Lite at masabi ko talaga na isa rin siya malupit na gaming smartphone kasi powerful din po yung nilagay nilang chipset. At ang nakakagulat nga dito is playable po ang Genshin Impact sa high settings. Kayang-kaya niya naman. Naka-experience tayo ng frame drops from time to time pero manageable naman. And alam ko karamihan sa atin naglalaro ng Mobile Legends, so pagdating sa ML, kayang-kaya po yan i-handle ni Xiaomi Mi 11 Lite. Very smooth naman yung paglalaro ko ng ML dito sa Ultra Graphics. Kaya pag ML ang nilalaro nyo, panigurado pong may enjoy nyo yan dito sa smartphone na to kasi napakaganda po ng kanyang display. Talagang ma-appreciate nyo yung display niya mga ka-J-Vlog pag naglalaro kayo. At masabi ko talaga na very comfortable din maglaro dito sa Xiaomi Mi 11 Lite dahil napakagaan po ng smartphone na to. So, hindi mahihirapan yung kamay nyo kumbaga. And syempre, dual stereo speakers na siya. Talagang ma-feel nyo rin yung intense ng nilalaro nyo. Perfect din of course yung kanyang RAM at internal storage sa kanyang price segment. Maganda rin yung ganyang RAM at ROM pang gaming. So mga ka-J-Vlog, definitely a must buy din itong si Xiaomi Mi 11 Lite pag gaming ang hinahanap nyo sa isang smartphone. Mare-recommend ko po siya sa inyo. So next naman, explore natin yung camera app ni Xiaomi Mi 11 Lite. So nandito ngayon tayo sa photo mode at kung makikita nyo sa taas may mga icons tayo tulad na lang ng flash. Available din dito ang HDR mode, meron siyang AI mode, filters, Google Lens at yung mga iba't ibang settings niya. So meron tayong timer dito, available din ng movie frame mode, show grid lines, dito natin ma-activate yung isang lens niya which is yung macro lens. At sa settings naman, ayan, dito natin ma-activate din yung kanyang watermark, yung merong phone model sa baba ng ating mga photos. At ito yung mga additional settings niya. So para ma-activate yung ultra wide, dito lang yan sa tabi ng 1x, so yan, 0.6x. So ultra wide to, tapos yung zoom niya 2 times na hanggang 10 times po. So pagdating sa video, ang maganda dito sa Xiaomi Mi 11 Lite is meron siyang steady mode para habang nagre-record kayo, stable pa rin yung video. So pinaka-max resolution niya nga pagdating sa real is 4K resolution up to 30 frames per second. Available din dito ang movie frame mode na hanggang 4K din. Tapos pag steady mode naman is hanggang ano lang po siya, Full HD 1080p at 30 frames per second. Meron din siyang Pro mode, available din dyan. Portrait mode for background blur. At some more, ayan, ang dami nyo pong magagawa talaga sa camera ng Xiaomi Mi 11 Lite. Meron tayong night mode for low light shot. At kung gusto nyo magamit yung full potential ng kanyang 64 megapixel, go for the 64 megapixel mode. Meron tayong short video, panorama, documents, and vlog mode for content creators. Mas pinadali pa ang paggawa ng montage, kumbaga dito sa vlog mode. Meron tayong slow motion, time-lapse, dual video. Dito sa dual video mga ka-J-Vlog, pwede nyo pagsabayin yung rear at front camera sa video. Meron tayong movie effects, long exposure at clone mode. Pagdating naman sa front camera, ayan. So, syempre, meron tayong beauty mode na napaka-importante sa front. Ayan. So, ang pinaka-max na level is 100. So, smooth, slender, and big eyes. Tapos, may filters din tayo. Meron din tayong HDR mode sa front camera and a flash. Tapos, sa settings. Ayan. Pagdating naman sa video, ang pinaka-max resolution niya is Full HD 1080p up to 60 frames per second. So, walang 4K sa front. At meron din tayong portrait mode sa front camera for background blur. So, yun lang mga ka-J-Vlog, yung camera app ni Xiaomi Mi 11 Lite. So, speaker test tayo dito sa Xiaomi Mi 11 Lite at gagamit tayo ng sound and level meter. So, start tayo. Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Poco M3 Pro 5G. Maganda kaya siyang pang gaming? Tara mga ka-J-Vlog, check natin.
So ayan yung na-measure ng ating sound level meter. Napakataas mga ka-J-Vlog, nasa 99.3 decibels. So yes, napakalakas nga ng speaker ng Xiaomi Mi 11 Lite. Salamat sa kanyang dual stereo speakers. So hindi lang siya malakas mga ka-J-Vlog, napakaganda rin po ng kanyang bass. So yun nga, bibigyan tayo nitong si Xiaomi Mi 11 Lite ng premium listening experience din. Kaya kung i-rate ko ang kanyang speaker, 1 ang lowest and ang highest, ang score ko dito nasa perfect 10. Biometrics test tayo dito sa Xiaomi Mi 11 Lite. So unahin muna natin yung kanyang fingerprint scanner. Start tayo. So pagdating sa kanyang fingerprint scanner, fast and accurate naman. Next is face unlock. So pagdating sa kanyang face unlock, fast and accurate din. Boot up test tayo dito sa Xiaomi Mi 11 Lite. So tingnan natin kung ilang seconds siya mag-open. Start tayo in 3, 2, 1. So nag-open siya ng 27.66 seconds. So benchmark test tayo dito sa Xiaomi Mi 11 Lite at ang gagamitin natin is Antutu benchmark. Ayan siya. So yun mga ka-J-Vlog, napakataas ng score ni Xiaomi Mi 11 Lite sa Antutu benchmark. Meron siyang score na 354,630. Battery test tayo dito sa Xiaomi Mi 11 Lite. So maglalaro tayo ng 30 minutes. Tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawa. So una natin lalaroin is Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on, ang graphics natin nasa ultra naka-on, ang outline at shadow. At naka-full download na pala ang resources dito, and ang internet connection natin sa ating game test is 4G mobile data. So start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 69%. 30 minutes. So mga ka-J-Vlog, 30 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent ang nabawas. So may natira pang 57% sa 30 minutes sa paglalaro. Ito sa Xiaomi Mi 11 Lite, so 12% ang nabawas. So ayan mga ka-J-Vlog, nakita nyo na si Xiaomi Mi 11 Lite at nakita nyo naman na napakaganda rin nitong smartphone na to. Sobrang hands down po ako sa Xiaomi dahil nag-provide sila ng isang malupit na smartphone sa ganitong price segment. Very premium looking. Merong powerful specs, tapos reasonable lang ang kanyang presyo. Kaya hands down din ako dito sa smartphone na to pagdating sa performance. Kasi yun nga, maganda ang kanyang overall performance pagdating sa gaming, camera, sa charging, and then of course yung kanyang design ay napakalupit din kasi napakagaan niya lang. Yun din yung magtataka kayo kasi malaki rin naman yung battery capacity niya, nasa 4,000 mAh. Tapos nakapag-produce sila ng napakagaan na smartphone na merong ganyang battery capacity. So masabi ko talaga na perfect din ito si Xiaomi Mi 11 Lite sa mga consumers na gamer, and of course sa mga consumers na mahilig sa photography. At masabi ko talaga na maganda rin gamitin itong si Xiaomi Mi 11 Lite pag magva-vlog kayo. So yun mga ka-J-Vlog, yung full review ko dito sa Xiaomi Mi 11 Lite. Sobrang nagustuhan ko itong smartphone na to. At kung interesado rin kayo mag-purchase nitong Xiaomi Mi 11 Lite, maglalagay po ako ng link sa description.